Hello mga kabayan, kumusta na kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan kung saan man po kayo naroon. Kung ako naman po ang inyong tatanong, maayos naman. Maayos naman po kami dito, nakakaraos din sa amin ng Diyos. Ngayong araw na po to, papakita ko po sa inyo kung paano mag-download ng Google Chrome sa laptop po. Kasi yung ibang laptop po, wala pong Google Chrome, mostly naka-default po yung Internet Explorer or Microsoft Edge. So yun po, papakita ko po sa inyo kung paano i-download at saka i-install. Okay, samahan niyo po ako unang-una. Pag nabuksan niyo na po yung laptop, okay, punta po tayo sa Microsoft Edge po. Ayan po. Ayan, nakabukas na kagad po. So, type po natin dyan, Google Chrome. Okay. Ayan po yung Google Chrome. Ayan po. Dito siya sa baba po. Nakikita niyo po yan. Google Chrome download na pa secure browser. Okay po. Ayan. So, yan po yung card. Punta tayo po dyan. Okay. Click po natin yung link. Ayan. So, yan po. Nakalagay na po siya dyan. Naka-default na rin po siya mga kabayan. Yan po. For Windows 10 po. Okay. Nakalagay na po dun. Yan po. Windows 10. So, pinutin po natin ang download. Tapos, ayan po. Lumabas na po siya sa baba. Pili natin run, save, at saka yung mga option po. Dito po. So, ayan po mga kabayan. Punta lang po tayo sa run po. Save muna po natin. Ayan, tapos na po kagad mga kabayan. Puntahan natin sa open folder. Para mano-mano po. Yun lang po naman, click run. Yan po yung natin. Procedure niya. Click run. Begin the installation. Okay. Tapos yung step niya rin to, ito, nandun rin po. Yung step po, if prompted, click yes. Ayan. Wait after the installation, okay. Tapos yung Chrome launches. Yung number 3 na step niya. Ayan, 3 launches. So, tapos na po tayo dyan. Okay mga kabayan, next ko na po to. Ayan po, lumabas na po yung na-download natin. So, medyo yung sa screen yun po. Mostly na yung nadadownload pag hindi nyo po nirun, hindi na po siya magsisave po automatically. Pero pag sinave nyo, didiretso po siya sa download. Magtuloy-tuloy po yun. Mostly yan, lumabas na po yung download natin sa mismong folder kasi inopen natin sa view folder kanina. Nasa eksakto po siyang sa downloads. So, ayan po. Kahit i-ex ko po dyan sa my pictures, tapos downloads lang tayo pupunta. So, tingnan natin. Hanapin natin. Next ko po. Punta po ako dito sa aking folder. Ayan po. Ayan. So, ayan po siya mga kabayan. Pupunta ako sa downloads. Okay. Ayan na po siya mga kabayan. Okay. So, yun na po yung unang step natin. May download na po natin yung Google Chrome na kailangan natin i-install dito. So, ngayon po ang gagawin na rin po natin, i-install na po natin yung Chrome. Okay. So, yung mga kabayan, niluksan ko na po. Niloloading lang po siya. Ayan. Ayan po mga kabayan. Ayun. Google Update Setup po mga kabayan. Okay. Do you want all of this? Verified Publisher. Okay. So, yun po siya mga kabayan. Okay. So, yes po tayo doon. So, yun po. On your marks. Ayan mga kabayan. Downloading. Tapos downloading complete.
Installing mga kabayan. Okay, take some time. So ganun po ang kuha natin. Mas komportable po tayo dun sa akon. Sa Google Chrome mag-YT. At saka sa pag-browse, mas kabisado natin. Mas madali siyang gamitin. Very easy to use. Ayun po mga kabayan, tapos na siya. Ayun po. Kusa na rin po siyang nagbukas po mga kabayan. Ayun mga kabayan, yan. So ganyan po. Saan natin? So ganun po yung pag-download ng Google Chrome pag gusto niyo pong i-download sa inyong laptop at mag-install po. Kasi karamihan po talaga wala po yung lalo na sa mga bagong laptop o kaya yung mga luma ang nakadip o kaya pagka reformat unang-una lang yung nakadipot lang talaga yung sa factory yung Microsoft Edge or yung Internet Explorer mga kabayan. So ayun po mga kabayan, welcome na po siya, get started. Okay, so ayun na po siya, may mga option na po siya dyan mga kabayan. Okay, add bookmarks. Okay, next po tayo doon mga kabayan. Ayun, so doon po tayo sa default lang, dalayan natin yung may mga picture pick a background. Okay, default, tapos next, set as default Chrome. Okay, set na lang po natin kasi yun naman talagang gagamitin natin lagi para kung ano may mabibuksan natin. Ayan. Okay, so stop location. Okay, Google Chrome. Okay, so yun na mga kabayan, balik ulit tayo sa call. Okay, so okay na yung mga kabayan. Okay, continue. Ayan na po, nasa Arabic po siya. Okay, so ganyan lang po kadali yung kadali yung pag-install ng ating Google Chrome. Pinindot na po natin sa English, so nandun na po siya. Okay, so pag gusto niyo na pong mag-Google, pwede na tayong mag-umpisa doon sa to the top, sa taas po. Kaya check natin ang Google. So sandali na po mga kabayan, ikulang natin sa English. Okay, ayan. So ayan po, gumagana na po ng Google natin. Ganun lang po kadali. I-try po natin bago tayo magpaalam. OFW Batang Disyerto kung anong lumalabas. Ayun, lumabas na rin ang ating channel. Thanks for watching mga kabayan. Sana may natutunan po tayo ngayong araw na to. Salamat sa inyong suporta at pagsubaybay ng ating mga video na in-upload. Sa mga taong tumutulong sa atin na walang sawang pasasalamat. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much. Hanggang dito na lang po para hindi na po tumagal. Thank you so much mga kabayan. Ingat po kayo dyan palagi. Bye bye.